Talinik. O Inday, Talinik. Thank you. Thank you. Mayong adlaw kaninyo, maigsuon na itong naminaw karon sa mga gapnod sa kinabuhi. Good morning. To all my brother and sister, to all my countrymen in the Philippines, baby all. Good morning. My feet will spot in the ground. Labi na sa itong mga iksong bulanon nga naminaw karon. And this is especially to all our brother and sister again from Bohol. Bohol, Bilaran Bohol. Talanog Kalamay. Kalamay Hati. Ako rin si Jeddah, Ano ni Sida? taga-Uraya, Mintal, Davao City. Papuraya, Mintal, Davao City. Taod-taod na po may nga layo sa akong uyab nga sigari. Before, my boyfriend Gary. Before. Tuwa siya sa Cagayan de Oro City. Gary is staying alive in Cagayan, Davao City. Cagayan de Oro City. Mabahaw butuan Agusan, Surigao. Iligano, Samis. And the three provinces of Davao. Malapay po siya kay naman po yung MOR Cagayan. Yeah. Because they have MOR in Cagayan. Muto ba mo ang ginatawag na intuition? Are you afraid of the dark? Are you believing? Kanabitang paspas ang pitik sa mong kasing-kasing. You have experienced the past is the curious your heart beating. Lumurag na agyo'y ginatago sa kuha si Gary. Like that. Mautong ginapasundan ako siya sa kong igagaw. That's why I hire CIS. Civilian Council. Sa doon katuig na mong relasyon, It's a very long relationship under influence of 2 years. murag kaupat raman may nagkita kada tuig. I remember 4 times. We have 4 times saying it's other. Og din hina nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is a story of the stagnant of my life.
Hello? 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 Hello, may life ko. May life. May life. Saan ba ko kangon? Saan mo ka? Araw ka dugay mong mata. Mura mong kang jate ke. Bulan-bulalan, ha? Sama nga. Saan pa rin magtiwag-tigog man dreams? Hello? Life ko. Ha? Kumusta man ka diha? Okay, Rodriguez ka ganyan. Ikaw, gusto ka rin sa Davao? Ay, kabal mo ka nga nanawag ko nimo kay gidam ko nimo, may life. Nagkakaon ko na kag taga. Isaw ka tag badyo, magkipanpan. Ay, ganam ko po ko ni mong gabi. Nga naman, bubaos si kagyan. At sino ni mong kaubungas tuba-tuba. Mababaya ka makahilo na. I miss you, life ko. Hello? May life ko. Kasi nagbinuang ka niya, life ko. Sa mga nang spray muna ba na kay kauban na life ko nga nang spray. Ha? Wala, uy. Adyo ko juga kay ako. Iulit na juga buhol. Taro yun ako ng uhong ni mo. Nasakpan ka na ko, ha? Ano? Wala lagi ko nagbinuang lagi. Ikaw ba? Bitaw. Wala lagi. Ayaw dyan kay mag-bleeding. Imo na ba kung bleeding yan? Na? Nag-bleeding gina kung kasing-kasing ni mo. Wala lagi. Ikaw ba? Unya, ananaon pa ko ni mo. Aran naman ni mo kaladyo. Unya, ako din sa Davao. Muli na lang dyan kong buholan eh. Anak. Pantay ka na ko. Life ho. Lagi ko nagbinuang res kagayan lagi. Bida ni mo. Hindi mo ka matuupod. Nasadtaan ni maglakay sa butang. Dili ma, di mo kaya na ho, na maghunahunag mga inana kay aram dyan mo kapalakira sa una pag yan. Di lagi sa muka. Sige, di lagi. Bisag na, yung di lagi. Wala lagi ko ana lagi. Lagi mo. Sige kag lagi. Sige na. Ha? Babay na. Wala lagi ko nagbinuang. Ay, gusto rin pa ko ni mo. Ano yung muling? Ibutang ang telipon. Ulira pa kung kagtuhanak ka. Hindi na nawag ka katulungan kay ito. Katulungan nga, alas 7 20 na. Saan mo na kagabi eh? Nag-overtime dito. May gidaw nga transmission. Transmission. Nga, nakasa butika, nagtrabaho, anong magkaragag transmission. Adyo ko jaga-jaga dia. Life ko, ha? Mau gani driver ba ako ng van na deliver tambal. Tabangan ako ng mekaniko dito kabalo. Pagtarbi na. Usul ako na balaan ko ng binay. Ito ko na, pagtarbi na, ha? Talig. Hindi na ayaw ko pasangin ba? Kaya pasangin lang ko mo. Tinudon ko yun. Nanawar ako. Tistingi doy. Kay, taro dyan ako ng uhong ni ma. Ninja rin mo patay ninja. Sige na, mamaya na love you. Kasi kalimot mo ni Francisco de Guhay. Igsoy, pakulata ka na kung mga igsoy gratis yan. I love you. Sige, I love you to. Sige na. Za? Halo kau. Kau. Musta naman ka diha? Kau, nakoy asoy ni mo ka. Kana kong uyab ba? Ano naman? Kana kontrato.
Kala kontrato ba? Kailan ba kasi kontrato? Sige, Ari, nga naman. Karas-kari, Sundi po lagaw. Kaya duduso ko ala niya. Nga naman, natin binuhat. Kabalo ba juga nga, pertina kapalakiran ng ako kuya. Sa una pamanggid na, basta nibalik na po siguro nag... Pagka-chika siya ng tawa na ba? Sundi ka kung makitaan ka ni mo ka nga. Naana siya, naigtato. Tawagin tayo ko. Ha? Sige, gaw. Pagtarong niya ikaw. Oh, lagi, gaw. Latuson dito ka ka, narawa ko dyan. Ay, awalang ka. Lagi. Ako ni bahala na. Tugan ako na sa mga kung sa ibinuhatan na. Sige ikaw. Mm. Sige, babay na ka. Bye-bye, sige. Ikaw, asa mo mo gusto? Ikaw na bahala. Kaya, basta mo yung ganun, ikaw bahala. Sige lahat. Sa, okay na mo ganin mo. Sakay mo gagang motor. Okay na ako eh. Naman nga na yung LCC mong helmet. Bago rin. Bago ako nakawatag helmet lagi. Gusto mong kahawat ng helmet ron. Di naman ko sila mo pilitog sticker ng DTI. Sige, ako na ng helmet sa pin. Okay na nimo. Bangka sa kasa ko. Lagi mo ko yung lagi ko. Sige, bantay ka ha. Siyang ka sa diya. You want this? Oh, bulat ka diya ha. You want this? Wala yung kada. Check sa You want this. Wala na yung alam sa checks. Sigari mo gito ba? Sundan ako to, be? Sundan ako to. Pari magbuwan to gagaw na ako. Bantay ka na, Gary. Bantay ka na. Sila mo lagi boy. Bantay ka na Gary. Dibidan, pagpanilang mga kita ni Kristil ba? Sige na sa kalana rin yun. Bilang ka na sila. Puglugin dito. Alaw na dibidan. Kaya dito masawa. Isabak may maning kondre. Larot in. Ano lagi? I said welcome to Larot in. Pila ni diri, boss. Ay, barato ni. Chandid lang. Si house na. Patay 200 akong kwarta na. Kasi sa 200 nung. Suot kayo ko. Kwarta diri. Santa mana ni nga batuga-tuga ni kwarta ni. May problema. Wala. Kaya naman ako tawagan. Hello, Pogs. Hindi Pogs ang tuwang dito. Kainan mo Pogs makak. Mga Pogs. Sweet ko ba? Hello, 300 mo na ginihin ka. 200 mo na ginihin. Labas. Sige. Boss, wala tong tag 200 doon na, boss. Wala bakante lang, puno-puno gidron. Basta sigawan, puno gid na mong lugar. Pero naihapit na mo out, wala nang kaya ako patulipluhan. Bulat na sa siguro gang kay 200 sa mga kong sapi diri eh. Sama na ako eh. Sige, ako na idunga ko yung wow na kayo dali ba? Wala na lang ako na walang kayo. Naraman din na din, patik-atik pa mo. Okay naman na mo sir. Kaya ka mo ramang yapong duha mo gamit din.
Ay, kung pasiron ko niya, apel po ko niya, apel po ko. Sabad ko. Sige, kami na lang nung 300 do. Tara na ko yung wow na kaayo. Gusto na ko magkuhan, mag-jacuzzi. Sir, what you say? Salins 300 yan, o sabi niya. Just na habol, sir. May habol-habol. Aha, niso tinig-ining duwa ay. Antay ka lang gariha, katawagan ako. Tubi ako gagaw, tawagan ako to. Hello, Gaw. Hello, Gaw. Unsa? Tinod ba ka Gaw? Nakita gid ako, Gaw, sa dako na ako matagaw. Putlik tiil. Di ka nang ina. Nanulod sila in, Gaw. Unsa? Oh, ano kayo ko? Gaw, adya ba dyan jugog palaguta, Gaw? Kay, Ako na ginuang, Gaw. languyon ko na ang kagayan. Adya ko ka na Gaw. Alin na lang diri, Gaw, para makita gini mo, Gaw, ang tinuod. Baba, Gaw. Oh, Di na ako magdugaw kay wala na yung oras, Gaw. Wala na ako, Gaw. sige ka. Sige ka, bye. Uy, bona. Gary, ikaw man dahin na, uy, wala ka pansin mo da. Gusto ka dari? Wala, naglaglaak ako, ikaw. Kasi ko yun mo. Ha? Ako na po disa. Ikaw, kasi ko yun mo. Wala, ako na po din sa, nagsulat ko ako. Abi may magkuba na lang ta. Ayaw ko, dana ko, dun sana ako igagaw, manalo na lang ka. Ang salit. Ay, di tabay ni mo kuyog lang di. Talo na rin na dayon di ay. Dahil, medya bitaw na ako bilak po na. Kisa to makita si Mot na adlaw na kay Kuyog ba? Ha? Oo, murag lahi mo itong babae. Kisa na to. Ako atong gagaw eh. Igagaw mo, tigas mo lagi to. Sige, ato na ko eh. Napalig mo, palit-palit ko gabi tubo. Muna, musibat dayon, muna. Gaw! Ay, Gaw. Nakita na ako si Gary. Lagi sa mall. Asa man? Nadi daw, nagpalit daw siya ko. Asa Gary tubo. itulo na ko, Gaw. Ano, tapos sundan nato, tara. Adis, itulo. Dito na. Dito na, dito. Gare! Gare! Atras sa madri ginadli ko yung Minsan, sabi mo sa akin sandali na lang, kala ka sinanong dekarada na ako. Asa mo ka? Nalagi ka. Ikaw bona ba? Ikaw rin sa. Naman, Ikaw rin sa naman lagi. hindi namin nag-abot sa kay Gagaw, uy. Para sa mga nabot ang mga Ang ninyo. surihan ay tagare. Nasugat ang dati ka dito sa terminal. Ayan sa tututilyo. Oo, sa na. Tara kita ng duwa. Sige. Nakijuwa, dire? Si Bernie Bitok-Bitok kung tato kong liwat. May transaksyon. Nagkuntian. Oh, Ayaw ko kay ilado to din he. Di mo close ato. asa man ta?
Ay, sige, mga unta. Gaw, Ah. nay dusmel ka. Ato dito ka, pagpalit kung sa'yo gusto niyo gaw. Wala doon nga ganagaw. Day ka na, day 20, pamasahe. Sino gaw? Sino ka rin kagaw? Marunong Nagagaw. chatting. Basta hubog na bitaw kayo ng gagaw daw. Ay, kumusta naman ka? My life, I miss you so much. Ayoko gunite. Ano ba naman I ito, hate uyab? you. I hate you. Siksihan ni mo, ang pinapuok pa nila. Siyempre, pinakita mo nga kung sa kukal ka sikse. Marang ka cowgirl? Anong maong shirt, mga gisi-gisi ba, maluyam na itana? Duka nga ba? Kabalo na ko asata, mapahuway ta, tara. Buhay ko! Buhay ko! Ano nagkita nga ba? Ayoko ko. Yes. Buhay ko, gare. Ganita, kay kanay mo shirt ba, maluyam ang tanaw ba? Pinag-imaw din bulsa, oh. Sus, ginoo ko. Basin kalimot ka. Uso man. Mga karatisyan ko. Ikaw ba, wala ko kalimutan na eh. Adyo ko po. Di ba gani? Gani ko kalimut na artista ka, kalimutan pakati ka. Adyo pala. Okay, Ha? hindi mo kong ipiktusan. Ano sa may problema ni mo? Tayo ko dali eh. Matik Muna mo gibuhat. Muna mo gibuhat itong... Mingaw. Muna mo gibuhat sa mong badje. Ha? Si Badji? Karoon ako silpan. Be, Gi-blue torch ni sa kuwang. Gagaw. Tingnan. ako ba rin ang natalikod mo na? O ka na. Ay, ako ang barkada, girman na niya akong motor siya, na uyang uyaboy din na ako. Natalikod o? Kanang na yato bang takara man o eh. Tugad ka na nga. Tubawang ka niya. Dulit na kayo na. Bigas Ah, mo. gi-edit na. Mutuwa na din ako. Kung ano barkada, gi-edit na. Gusto ka mahibawag kisay na picture mo na? Saan? Tuyes! Tuyes! Madam! Bantog sa mo din yung patik-atik dito nga. Kauban na itong tiguang rumboy. Bus! Naginamdam pa kasi ko, bus! Huwag kailan ni mo eh. Ay, sige, kukuha na ka. Huwag kailan ni mo. Kaya naman po si Mabos, ikaw man ito nanonood sa larot in. Kaya kulagay ko na mong kwarta, bus. Tugatugam na ikan sulod-sulod ang may lalabas. Tuhalad naman na mong kwarta na, bus. But, well, ayaw ko patakit pa sa amin ba na? Wala. Putot mga itong imong jijang ni ma. May life. Wala lagi. Ay, tuwa na may life. Karon, di na tuloy dugayo itong relasyon. May life. Bida ni mo. Ayaw ko guniti. Ano sa man? I declared. So, masalo na sa mo na itong relasyon. Magulang na ka. May life. Ina nga nagbinuang ka. Huwag ko na binang, magulang na ta. May life. Magulang na ta. May life. Gari, wala ko kasabot. Ali akong bati, gari, gagalisi ko kita dito. Wala ko kabalog kasi kauban ni mo. Kalimot ko. May Ang life. daw ko juga-juga eh. Gari. May life. Hindi lang ko ni mo, gari. Sakit kaya ko kasing kagol. May life. Wala ko nagbinuang ni mo eh. Siwa. Ha? Kaya mo gibuhat mo ang amos. Dala kang bagay dito sa... Kulo sa Larot N. Oh, sige mo, angkon ko. Wala natin. Iangkon ka na. Okay. Ay, isa. Agay, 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 agay. Oh, agay, agay. Wala lang. Agay, agay, agay. Angkot ko. Kaya ko wala siya. Sorry na, hindi na kumusap. Kaya ko wala siya. Wala ka na sa iba. Sorry na, hindi na kumusap. Ang sabi na, pagbuwag ka. Pagbuwag ka. Sorry na lang. Promise. Ay, buluhod ko. Ayaw ko biyahe. Pati na naman ko bagaw. Isa. Ay, kansi ko Promise sumakasunod ka. ako. Ano, istoryahin eh. Nang, ikaw magitong rumbo dito na. Istoryahin na. Mag-istoryahin mo na lang. Mauday, kuha ang ganitong kwan. Sa kato sa kwarta, di dapat iduwa kong sa kato. Sa wala, ha? Wala ko tagatip sa 20. Sa
Pika na, pika ba na? No. Bakit? Tagal pa ko ni mag-20. Wala kami nga nila. Pang-report pa na. Pang-report pa. Diyan ka na! Balay. Magbuwag ka sa kare! Sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin. Love me now and again. Miyapas na kong kagayan. Aron buwagan ako si Gary. Pagkahuman ni Antonio ulit kong Davao. O, murag na igtan og tunok ang akong kasing-kasing. Kanabitang wala na kayo naon-naon pa. Kumbaga, napanatag ang aking loob. Ingon ana raman na yung binuhatan. Karon ano ko'y bagong karelasyon. Grabe na mong gugma. Malipayon ko. Malipayon ming duha. At least nakakita na ko og bagong lalaki nga magpalipay ka na ko. Lulanday. Manong mato man ko og layo nga naman day taga Davao ra pod. Dedicate na ako ni sa kong baby. Dagang salamat and more power. Kininyo suwat magtatampo. From Uraya, Mintal, Jeddah. Now that I found you, I won't let you go. I built my world around you. I need you so, baby. You know you don't need me now, baby. Now that I found you, I won't let you go. I built my world around you. I need you so, baby. You know you don't need me. You don't need me, no, no. Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og way klaro. Alang kaninyo, among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. Ako si May Basok, pero health worker sa buntag o nagkatiman sa tulog ka mga bata sa gabi. Makaingon gyud ko nga lisod ang trabaho, pero sa akong abilidad, makalahutay ko sa pagbuhi sa akong pamilya o pagpaeskwela sa akong mga anak. Tungod kay dili ko basta-bastang masakit. Kung ubuhon ko, mayra ka ang akong tumaron. Sigurado ko sa abilidad, parato ang presyo o epektibo pa. Myracaf, epektibo kayo sa presyong abot kaya. Ang dekalidad para sa mga abilidad. Doon na sa Myracaf Syrup para sa ubo sa mga bata. Ginama sa Unilam. Ambroxol is the generic name of Myracaf. If symptom persists, consult your doctor. Because you're special, Novelino Sweet Wine has a special tip for you. Give someone an ordinary drink and you make them feel ordinary. Give someone wine and you make them feel special. Feel so special, special. Novelino makes my love Feel like I'm morning. because you're special. Pour out what's special. Pour out what's special. Novelino. Drink responsibly. What can make the holidays truly special? A gift of Novelino Sweet Wine. Because you're special. Pour out what's special. Novelino. Hatid ng Petron Engine Oils. Isang blow-by-blow update sa nagbabagang rush hour sa kalsada. I-pick up ng pasahero ang king of the road. Ngunit na-overtake ng katas ng Saudi. Ay husay humaruro. Pero walang silbihan kung sablay ang gamit na engine oil. Protestahan ang makina with Petron Engine Oils. Kontra corrosion at stress. Dahil hindi sapat ang patapap-tapap lang. Mag
Petron Ultron, Petron Rebex, o Petron Sprint 14, Petron Engine Oils. Your engine's defense against corrosion and engine stress. Defend your vehicle from engine stress and corrosion. Change your oil with Petron Ultron and Petron Revex synthetic oils every 15,000 kilometers. Ako po si Susan Roses at isa ako sa maraming Pilipinong hindi sang-ayon sa mahal at low quality na gamot. Kaya nagpapasalamat ako sa RightMed, sa abot kaya at dekalidad nilang mga gamot. Ako mismo, saksi sa premium na pagkakagawa ng RightMed medicines. Gawa sa mga modernong pagawaan sa mundo. Pero mababa ang presyo para abot kaya ng lahat. Dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. RightMed, the #1 uni-branded medicine, is available at Mercury Drugstore. May sakit? Magtanong kung may katumbas na gamot ang RightMed. Premium ang quality. Abot kaya ang presyo. Dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Ang 5 pangunahing sakit tulad ng stroke, diabetes, heart disease, cancer at lung disease ay bunga ng paghina at pagkasira ng mga healthy cells sa katawan dahil sa polusyon, paninigarilyo, sobrang stress at unhealthy lifestyle. Have a regular checkup, healthy diet at regular exercise. Palakasin ang katawan with MX3. May antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong magbigay ng proteksyon sa ating katawan laban sa anumang uri ng karamdaman. MX3. Available in Mercury, Rose Pharmacy, and other leading drugstores nationwide. No approved therapeutic claims. Maing adlaw, tataki ang mga nakahuman, nakatrabaho, ang uban naka-abroad pa. Pinaagi sa atong TESTA Certified Community-Based Skills Training mismo sa mga barangay dinhi sa unang distrito. Ako si Bernadette Malibrea, graduate sa Beauty Care Program. Ako si Ferdinand Hamir, graduate sa Basic Welding Course ni Congressman Nograles. Kini si Congressman Carlo Nograles, padayong naghatod kaninyo sa Tatak K. Sipon virus sa hangin. Sipon virus sa baso. Sa kamot ni Junior. Sa aping ni Mrs. Kanang-tanang makatakod nga virus. Gikan ka na sa Osaka Hachinimu. Maupang ni Yusef, 2 times pastor magpaayo kaysa tubig o paulay. Ni Yusef, likay matakdan, likay ang pamilya sa grabing sakit, susama sa pneumonia o bronchitis. Han, wala na'y takod. Pakis diha. Sige ba? Ni Yusef, paspas mo ayo, likay takod. Phenylephrine, chlorphenamine, Maliat, paracetamol is the generic name of Newsep. If symptoms persist, consult your doctor. Parokya ni Edgar, para sa Tanduay. Drink responsibly. Tanduay Light, now available in all leading sari-sari stores and supermarkets near you. Neng, online ko. Talapot si Papa na ito. Nagbalog sila ni Yaya. Pagsalat! God! Paninyong ko! Mga batasan! Duk! Kasi joke! Nilipitan si Yaya ang kalop ni Papa na yun. Atong driver. Achiche! Sarah Geronimo for Jollibee. Ikaw ang nagturo sa'kin kung paano magmahal at mahalin. Paano mag-let's share, paano mag-I care, kung paano mag-kumusta ka, kung paano mag-mahal kita sa'yo. Jollibee nakita ang sarap ng maging pamilya. 35 years na. John Lloyd po. Sa headache, lahat ng gamot effective. Sa parang minamartilyo o sa parang pinapalo. Sa nakakabaliw na sakit. Pati sa headache na nakakapangit. Lahat effective. Lahat ba safe? Ingat kayo. Mag-Biogesic. Effective, maingat magpagaling. Ingat. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Stay on top of the family budget with Metrobank Prepaid Card. Hey, you know what?
I just got a personalized Metrobank prepaid card for my son's allowance. Another for the driver to pay for gas. And then another one for Yaya's salary. I just load the cards from my Metrobank account and they are good to go. So easy, diba? Best of all, I can load and monitor balances online. For me, budgeting became easier with Metrobank prepaid card. Metrobank prepaid card can be used in millions of MasterCard accredited establishments worldwide. Visit your nearest Metrobank branch to get one today. Budgeting is so much easier with Metrobank prepaid card. Did you know that there's a super smartphone that lets you share photos, videos, and other files simply by placing two of them back to back? That's the Samsung Galaxy S3 with the S-Beam feature. Now with two new colors, Garnet Red and Titanium Gray. Grab one now for only 26,990 pesos SRP. Hey, Jessie, when you look in the mirror, what do you see? Ako? I see skin na soft and smooth. Ikaw, Isa? I see skin na makinis at glowing. Kasi nagma-Myra Moisturizer and Lotion ako. Ako din. For me, it's the best kasi it's part of the Myra Holistic Skincare System. You start from the inside with Myra Capsule and enhance on the outside with Myra Moisturizers and Lotions. Powered by Vitamin E, they make your skin soft and smooth longer. Para kahit 10 years from now, ramdam pa rin ang lambot at kita pa rin ang kinis ng skin ko. Sulayin ninyo, parehas na mo, mag-Myra Holistic Skincare System na pud ka. D-alpha tocopherol is the generic name of Myra 400E. Boss, late ko. Huot. Ang dan? Ilong na ako, bugat pa. Sa traffic? Sa ulo na ako, mura ko gihilantan. Di ka na simple. Grabing sipon ka na. Pag Triforce Action Decolgen, huwag kang bukat sa ulo, hilanat o baradong ilong. Nag-Decolgen ako! Pwede na kumuti, boss! Grabing sipon, Decolgen. Paracetamol, phenylephrine, chlorpheniramine maleate is the generic name of Decolgen. If symptoms persist, consult your doctor. Usa ka buntag sa tindahan ni Nang Lucy. Mare, nakuha na ni Junior, oy. Nakaserelak ni. Ay, sosyala, Joy. Ang adlaw-adlaw na sustansya na. O mare, ang Cerelac sachet. 10 pesos lang. 10 pesos? Sige, iserelak na sad nako ang akong buboy. Nang Lucy, babalik din. Uy, sosyal na sad ka. Cerelac. Big nutrition for small tummies. Continue breastfeeding even after Cerelac for babies 6 months onwards. SRP 10 pesos. Itchyworms, Calanelli, Rocksteady at Kenyo kasama sina Jong Hilario, Ma Salvador, Solen Yusa, Georgina Wilson, Ann Curtis at marami pang iba para sa Games, Concert at Ginuman with Ginebra San Miguel, GSM Blue, Gran Matador Brandy and Antonov Mixed Drinks. Lahing Ginebra, ikaw na! Drink responsibly. Kita ko mamatoy, no? Ano day, nasa rin mong ermats niyo lang? Pantay ba ka nang magdupa-dupa to, niya magkapakapa. Kaluparon, murag langgam. Kaparoon ako din sakit si mama lang. Ang kamantoy. First floor. Hatike! Number 1 po ng imo, Hatike! I remember when we broke up the first time seeing this, I said I've had enough. We haven't seen each other in a month. When you said you needed space, what? Then you come around again and say, baby, I miss you and I swear I'm gonna change. Trust me, remember how that lasted for a day? I say I hate you, we break up, you call me, I love you. We called it off again that night, but this time I'm telling you, we are never getting back together, we are never, ever, ever getting back together. You will talk to your friends, talk to my friends, talk to me, but we are never, ever, ever getting back together. Like, ever. I'm really gonna miss you picking fights and me falling for it, screaming that I'm right, and you would hide away and find your peace of mind with some indie record that's much cooler than mine. Ooh, you called me up again tonight, but this time I'm telling you, we are never, ever, ever getting back
like ever. Ng